Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao guys. Mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa Basilica ng Nazareno sa Quiapo, Manila. Ayan. Live po tayo ngayon guys. Ako na lang ito po sana na maging healthy ang mga bata, pamilya ka. Ingatan niyo po kami, layo kami sa disgrasya, layo kami sa sakit, layo kami sa mga kapahamakan sa pinapatalain po sana na layo kami sa sakit, sa virus. Kapatid ko dyan sa YC, agad sa kurente, Tatay Oweng. Sana gumaling na si Tatay Oweng as soon as possible. Ayan, Get Wilson, Tatay Oweng. Sana gumaling ka na visit na. Dito ako sa Quiapo para pagdasal ang ating mentor na si Tatay Oweng. At ang mga kapatid ko dyan sa YT kay Tatay, pinagdarasal ko rin kayo, ang ating mga channel ay maging successful pa. Maraming salamat Panginoon sa lahat ng biyaya na pinagkaloob sa amin. Maraming salamat Panginoon sa blessing na pinagkaloob sa amin sa araw-araw. So ayan guys, tuloy-tuloy pa rin ang pasok sa simbahan. Alas 9 na ang gabi. May galab shoutout sa inyo dyan. Dito po ako ngayon sa Basilica ng Nazareno, Quiapo, Manila Church. Ayan, saan pinagdarasal ko ang aking mga kamag-anak, pamilya ko, at ang mga kapatid ko dyan kay Tatay Oweng. May galab shoutout sa inyo dyan, Tatay Oweng. Pagaling ka na tayo. At sa mga kapatid ko dyan, ingat kayo, Luzon, Visayas at Mindanao, pati dyan sa abroad, sa Filipino community. May galab shoutout sa inyo, ingat kayo. Maraming salamat guys. Ayan, good evening. MJ, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Quiapo, kung saan ay pinagdarasal natin sinama ko na si Tatay sa aking dasal, na ay gumaling na siya.
kanyang karamdaman at sa ating mga kapatid kay Tatay Uwing. Naway gabayan tayo, bigyan tayo ng magandang kalusugan, ilayo tayo sa sakit, sa anumang karamdaman, hindi ilayo tayo sa mga disgrasya. Maraming salamat, Panginoon. Bigyan mo po kami, Panginoon, ng magandang pangatawan. Ilayo kami sa virus, Panginoon, in Jesus' name. Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Punta na tayo dun sa sakayan, guys. Tayo sa gilid. Ito po guys, ito yung gilid ng simbahan. Oy, oy. Gilid ng simbahan guys. Lapit sa highway. Pauwi na tayo guys. Tayo ay nagdasal para sa ating kaligtasan, pamilya, kamag-anak at sa ating mga kapatid kay Tatay Uwing. Ang ganang sana sa mga. Naway gumaling ka na, Tatay Uwing. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Panginoon. Ayan na tayo. Akyat tayo, akyat.
Mega love shoutout, Jen Jen, MJ. Punta na tayo sa sakayan ng balik-balik. Nakabakantigil naman kayo. Punta ka doon. Diretso. Sakay na tayo. Balik-balik to. Bayad po. Balik. Bayad ka. Bayad eh. Bayad daw po. Mas bayad eh. Mas bayad.
Bayad ko. Mapipili ko lang. Bayad
Red Butterfly, mega love shoutout sa dyan. Momo ka Momo, mega love shoutout. Jen Jen, mega love shoutout sa dyan. Bayad. Isa lang. Harap po. Dito lang po. Kayo to. Ilan to? Mega love shoutout sa dyan, Alvic. Harap. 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 Manang Espanya, mega love shoutout sa dyan, Manang Espanya. Basta ka dyan. Maraming salamat sa pagpunta sa channel ko. Harap.
Bayad oh. Jollibee lang. Para po. Para lang. Nandali na po ako. Salang Jollibee. Iikot pa siya eh. Jollibee ka. Saan ba ikot? Hindi na siya gagawin. Hindi, gagana naman. Okay. Nadapo ko Jollibee? O, dadaan. Dadaan pa naman. Pero iikot pa. Lapit na. Nagawa kasi.
Ayan, ito pustahan. Nag-love shoutout sa dyan. Ito pustahan. Admin at least nag-love shoutout. Buwan, butterfly. Nag-love shoutout. Pababa na lang. Para. Bossing, available ba yung ano? Black Forest? Ha? Tara, tikman naman natin yung Black Forest. One Black Forest. 100% sugar level, sir. Yes. Kano nga? 30. 98 lang. Pero okay lang i-video. Okay lang. Okay lang video. Okay. Guys, nandito tayo ngayon sa Baso. Ayan, ayan mga tinda nila. Ayan guys, punta na kayo dito guys sa Ditwason sa may tapat ng PS Bank. Along the highway lang. Along the road. Ayan. Murang-mura, 38 lang. Ayan, may mga choices ka na guys. Ayan o. Ayan. Saan pa kayo guys? Dito na kayo sa ano, Sampaloc lang yan, dito sa PS Bank. Kaya lapit sa Calabas A. Ayan, tapat lang ng Black Box. Malapit sa Samar Street. Ayan, papuntang simbahan, malapit. Ayan, sa Ditwason. Ayan guys, punta na kayo dito guys. Kasarap dito, mura na. Sarap pa. Ha? Plastic. Ayan yung mga staff nila guys. Okay, maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Ayan, uwi na tayo guys. Galing tayo dun sa ano. Gusto ko lang tirahin ito. Uhaw na ako. Hello, Boy Cam. Nanonood ka pa, Boy Cam? Ayan, sino ba nanonood dyan sa aking family? Pauwi na ako. Eh, bukas naman yung aking tarangkahan. Ayan. Uhaw na ako. Gusto ko nang inumin to.
Yan, nandito na tayo sa bahay. Ayan guys. Hello ate. Pabukas naman dyan ang tarangkahan dyan. Hello ate. Ayan, nandito na tayo guys. Hoy, bubuksan mo nga. Nanonood ka? Alive ako eh. Oh.